أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lalayo ng kutwa di tanu di kapanalamat si Allah. Dagu di tanu di kapamang niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pakambakan tanu niyan si agama Islam. Sa ayat tanu din may pagintaw si liyaw lupa. Dagurong tanurong kapantagan na kapatay. Kailangan nas Muslim na lalayo ng kutwa dinan di kapamang niya si Allah kuturuan. Naugyang kutwa katitik na si agamatan agama Islam. Kay mata-mataan ang kaya agama Islam. Naginanip tegude tanu si dunya. Ayamala na si alungan na mauri. Gitu sabab ayat tanu dum subbatan ang kuto aminuna aditanu di pagusain. Baka pantag sang kuto akapipiyais mga tungana itanu. Naugyang kuto akala iyan yarga ayamalan ang kuto kinisugunun wallah subhanahu wa ta'ala. Nagusukinisugunun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang bilang ataw tanu sa mga tunganay tanu. Nagu ikakap tanu siran. Nagu ipangalimutan tanu siran. Sebab sa tantuan na apian tagu Allah subhanahu wa ta'ala amal abalas. Taman sa sunabi sallallahu alaihi wasallam. Lapyakikdam yan si mga umat yan. Ayat itu mapaparatya sa Allah. Naging kaya mga tao ang mapay katutunganay. Mga tao ay kakakapiyan sa mga tunganay niyan. Mga tao kikilalaan niyan sa mga tunganay niyan sa ikumasa akarargadikiran. Nagwayamanan niyan na pambagan niyan siran. Igira akararagnan siran nagu kailangan niya sa tabang dap ketalinguman niya siran. Ayang katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah. Sada natigu Nabi sa tao ay betadian napaparatian yan sa Allah na usualungan na mori na kakapanian sumpat niyan sa mga tunganin niyan. Katirwaran Nabi sallallahu alaihi wasallam upama kaayat itu betadka na mapaparat niya nga si Allah subhanahu wa ta'ala na bilang atawin nga sa mga tunganay nga. Pangiling kasawkit yan daman niya ikapakapi aginawa o tunganay nga. Nagupangiling kasawkit yan daman niya hindi ka makabinasa sa ikutunganay nga. Di nga silang keringasa. Di nga silang kapakasakiti sa katero. Ay perlu bang kasirang bed na ipatipuah. Na ginan na dinan mapyasi kung mapaparat yan siya wallah. Kagya sunabi sallallahu alaihi wasallam napya kasay barat yan. Sa tao apaparat yan sa Allah naguswalungan na mauri. Na ayamanan yan nakakapanyan sa mga tunganin yan. Siya kung mga abda hadith natikman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha wasilu arhamakum. Kalakan niyo sa Allah, ayaman na niya kalakan niyo sa siksa, ay titilagad wallah si Allah subhanahu wa ta'ala sangkay mga tao, ang mga raratay katutunganay, wasilu arhamakum, na kakap niyo, sumpat niyo sa mga tunganay niyo, mga didusgiyo tunganay. Bullu arhamakum walau bisalam. Atigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Pakapian niyo aginawa niyo, pakapian niyo aginawa o mga tunganay niyo, api abuag iapki sampay ngaw na susalam. Ginam ya balak ka so tunganay nga, na pakadakalangon sukap sila mangkaon. Aya mapipikir karoon na liyo sang kutabalas wallah na mapakapiang aginawa niyan. Giti sabab, diyan kaya ka PPS iko tunganay, na tanto ini kumala idaradat, mala simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa miya balo yang kai aki kakapan sa iko mga dadasig ka. Apadanan sa iko ipakarani sa iko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Nagukawat kanyan sa iko naraka jahannam. Kawat kanyan ku kapakanaraka nasi kanyan magpakarani sa iko pakasurga. Aya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam amyakataling umuna sa katawa Arabi. Sa katawa mama at tiyan manay ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ay inisiyang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sumangamal ang magpakarani niyan sa kaniyang kusurga nang umapakawatan niyan sa kaniyang kunaraka. Natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam ay amal ang magpakarani kaniyang kusurga na ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Simba nga suwallah na ubangkas kanin sakotun sa maytun. Wa tuqimus salata, nagusok ka sumbayang ka, kay pamayang naganaga ko sambayang. Wa tu'tiz zaka, nagusok ibaganda ko zakat utamuk ka. Wa tasilur rahim, naugyang kutba kikakapnakas ikutunganin ka. Geng kaya pati man inaliw Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya makalalan na simba. Na maapdun ang kanan akapiyapiyay kikakapan si kutunganin ka. Ta'bud Allah so kasimba si ikwalla. Mana kapakaisisa si ikwalla. Kabaluing ka at tao ayabub simban ka na swalla. Tao ayabudin ka di pangarunganan sa ginawa na swalla. Pakaisisan ka swalla subhanahu wa ta'ala. Langwan o mga suguan yan. Na dingading gulbakan. Wala tusyriku bi syai'a na kuban yung sakutun sa Allah sa maytub. O baka kuwasa tumpok wala. Siya kukapsimban ka na o baka makatoon sa psimban panasalakaw sa ikwalla. Kasa din sa tao. Ako muwas sa kanya sa psimban niyan. Di niyan diswasuatan. Di niyan dipamangan niyan sa tabang. Apara sa simba. Asalakaw sa ikwalla, inunta na makaliyos kanyan ko Islam. Ayamanan yan na pwede niyan ditiro na Muslims kanyan naging pananakoto na makalilius kanyan si ikuguris sa Islam. Malasimba. Ikadua nang kaya kay pamayandagan si kusambayang. Ayang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat 3 na lato mama na gusto kaya kafiri gusto ka panakoto aso sambayang. Malasimba, andi din ni kapukas utaw ko sambayang akip tindig niyang ko 5 waktu niyan. Na miya pukas kaniyang ko ingaran na Muslim, na miya tagus kaniyang ko ingaran akakakafiri na gupan na ko to. Allahu Akbar. Sinang ko da kalakyan ataw, abkanagyan so pamagita ukad na niyan. Pagkanagyan so pamagita o nabi niyan. Adinyan diteroon, dinan diteroon na sa tao adip sembayang napakanaraka kerubrub kunaraka jahannam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nabitu niyan sa kafir. Ayamanan niyan ng kaya tao adis kanyang sembayang na kafir kanya. Nabad na riyam niya ko amapi a kafir. Ayamanan niyan nataos kanyang kunaraka jahannam. Nanda man di tanong ka pamimikiran. Igeng ka iya ko yag tanong ko dunia na lango tanurun tumatarima. Na lagun tanong ay man na susaksi. Nagulangon tanong mangiimbenar. Amat anak na ba tanong ko tatap sang kayagin dunia. Ayang buang bida-bida ang tanong na antay kembuhay ko dunia.
Nagwantay may ito mapagumur yang ku dunia. Natano dan tano amat tanam ya pagmarak tano ang kaya kang buhay ku dunia. Laugian kaya mananya na may ito mapagumur ku dunia. Di tanong katawan antay makapagumur sa malayat. Nagudi tanong katawan antay makapagumur sa makampat. Na upang makapagariya kas kay magmababay umur. Nadang kadin usara ang kana ini bagay ka Allah subhanahu wa ta'ala oras nagumalaya tamasa sa ikusimba sa ikwallah natugaling kapagariya sang kutwa ingad at tatap pag ito swalong nga na maure laway kabulusan karoon nakapakasurga na dayon sa dayon na ayaman na niyan nakapipya ginawa laway kabulusan karoon nakapakanaraka na ayaman na niyan na did na bangkar o parwa kapipya ginawa la hawla wala quwwata illa billah na'udzubillah min dzalik. Ikatlo at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tu'ti zakah suki bagang zakah na pira-pira imalarak tanoy tamok amiyak kanisab su tamok yan kekuan sa zakah na dan bagan su zakat tamok yan dan yan bagan sa iko ay may nakapapatutan si kebagang zakah lagi do mga tungan niya na mga miskin arong panbalas si Allah subhanahu wa ta'ala sa dua takap balasan yan ko katutungan niya no nang balasan yan sangkot ay manan yan nagkabagin yan yung sadaka niyan. Pira-pira yung mga tao pagkabagay sa zaka subulawan yan. So tino ay mga dagangan yan. Sumiyat tatamukan yan. Nagkakuan sa zaka na din yan ng kuway sa zaka. Nasikon sa alungan na mori. Nasukon supyan ni mo katamok. Adang kakuway sa zaka na baliw ka na namiyak kalala apirinsa. Tumbaga apagiyong sangkot wa naraka jahanam. Na ipirinsa sang kanalikod ka nagusang kanatian ka nagusang kanabanang ka. Napaturong ko no Allah agiman suk tapaturong ng mga malaikat agiman suk tamok kaapyan ni bukas iku dunia adang kong kwasuk kabnar ku Islam na iman tun e peludas rakasang kay naman mo Allah. Ikapat at tigman na yung mga ulama na watasilur rahim yang kutuaki ayamanan yan nakikakapanakas iku mga tunganinga naging kaya kikakapan sa ikutunganay na tantuanang kumala ibalas kapadanan sa kabenar o tunganay ka akikakapanakaw nasa din sa mga tao din yan ikakapsot tunganay niyan na pitilaga din naman Allah subhanahu wa ta'ala sa siksa ay maalalag na kailangan na babaloy tano ang mga tao mito na itano so kabnar o mga tungan itano. Pwede kung sa kabnar o mga tungan itano na wa min haqqil arhami alayna an nuqaddimahum fi kulli shay'in fi ad-da'wati was sadaqah. Ayamanan yan na pad sa kabnariran ng kutwa kabaluiran apakaun ang tanusiran si ku kapendulo na kiran. Igira ad na mapi akyato kawan ka na pagampagana yan dulun na kaun na so tungan na yung kamadasig ka. Akato kawan yan ang kutwa kyato kawan nakamapia lagi do ka pagagama ang tawa ka kadudunyai akamapian nayamanan yan indulun ka sang kutwa tunganin ka lagi kadakalam sang kaya mga tao na liyo sa iku kapagagama lagi anak kyato kawan yan nakakuha kamapian sa iku dunya lagi do mga pamamagayan mga nganisan na pelepas niyan sa tunganin yan ay ito sabab na basiran makaplagid o di na kasiig na di nan mapia ay sunna na paguna na ka makatukaw kumapia na sutunganin ka igir anak kaya tukawan na kaandawan wagaman ay pendawatan ka na sutunganin ka amuna puna kagi pagisir ka sutunganin ka sa isa nung anamon wasadaka daw giraan na ipamamagayin ka ang mga sadaka na ayam muna puna ang baga na ka na sutunganin ka mga dadasig ka tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran yas'alunaka madha yunfiqun ipagisirar kaya Muhammad andaman niya ikapamamagayran kapsasadkairan kul ma anfaqtum min khairin faliwalidaini wal aqrabin ayamanan yan na so nganin ipamagay niyo na bagiin ito o mga waloksiyo ang bala na gusto mga dadasig yung mga tunganay ayamanan yan na subsuloks ka na kailangan na kabagan ka
kebegan kasiran sa wana ipenwangapian ka sadekan ayam muna pun priority yang began kau na sulok ska. Nasab tanong na malelepas tanong sa mga luks tanong. Ayap ke tungo tanong na susala ka watao. Nasuloks ka ading dir ka mata o penon. Suloks na di mata o penong kuwatayan. Ip kemamalanan kalilid ko mga loks na di mata o penong kuwatayan. Ip kemamalanan suwatayan. Na iya di mata o naswata adin di pengapian suloks yan. Allahu Akbar. Mataan ka suwata. Ayamanan yan. Nadinyan pagargaan ng kutwa kia promitanon sebenarnya inayan si ko ayamanan yan na mga kadawdaw na gusto ko mga katanda-tanawa mga kagawin. Na miyak kalas kanyan na kialipatan yan ito. Na mata-mataan na gitu na wata ito adid na banyan ukod. Si ko kapaginta ko niya. Anda mani kaya pakalipating kas kudar kakatarot to pisa turog. Na kudar kakatarot to pisa kakan. Der kakataro tupi sa kapipia ginawa. Ayat wa sabab na asar ka mapipia ginawang ka na apkaampunian apyas kanyan na amanan na amararasay. Nasi ko kaya pakalakan na ayabu akap kita demingga psikologs ka nagidan awida akal ka. Igira kapipia ginawa na dingad kita demen sulogs ka. La hawla wala quwata illa billah. Dangi panginsan na wallah igiran na ipumbaginyo. Da ayap pagampagari paganiro na sa mga luksyo agus mga dadasigi. La hawla wala quwata illa billah. Tigmani Allah subhanahu wa ta'ala kutiba alaykum idha hadara ahadukumul mautu in taraka khairal wasiyah lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Ini paliwat terkan watig mani wallah ay gid amiat talingo maakapatay suisar kanu ay mana niya na makatatalingo man sukapatay na may kaad na kibawa kaya natamok na kailangan na makapanginsana ana maay mana niyan na makatunan sa kanyan saan na mitunan yan kung mga tamukyan ato no to ipetunan na makasunggay ko tamukyan sa giinar ko na ina o dinar ko na ama o di narakuna yung mga dadasigakan amit na niyan ito si kumapya ukit akabenar o yung manan yan na mga alakamasang gila sa manutong na ayak kailangan na kabagan ka suloks ka agina ni pinakamadasig ka ya gusto mga dadasig ka tunganay sa lakaw kaya maaka ni gusto na Ayak katero Nabi sallallahu alaihi wasallam agi akpad sa kabenar mga dadasig nang kutakap magingakiran. Na katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na as-sadaqatu 'alal miskin sadaqatun. Suati Nabi sukap magingka dingga dikasedekah si ke mga miskin na miya tarimo to sedekah. Wa 'ala dzil qarba itnatan. Ay mananen ang kutwa kya sedekah nga kung miskin ang nabangat tunganay. Nami atarima ang kutwa kesid kaingon uwid na si kabubiyala si sam kutwa kesid kaingon. Wa ala dhil qarabati itnatan. Nasi ko kabagingga ko madisig ka atunganay na duwat timan ay balasar ka wallah. Balasar nga wallah sang kutwa kiyak kinika kapanakaon. Nagum balasar nga wallah sang kutwa kiyak bagingusad ka. Sadaqatun wasilatun. Belasang ka sang kutwa kesid kayong kaon nagugyang kutwa kini kakapanakaon kini sumpatan ka sang kutwa tunganingga naginan ni pinakamapya ayamanan yan na sadka niya kay sana su Abu Talha radiyallahu ta'ala anhu na ayabtadu Abu Talha isa ko mga sahaba mga laytamok natantos kanya natatamukan sa kurma naad na kurma niyan o di nagardi niya na kurma ama kaubes isa Madina. Asi makasasangor sa isa Madina, makaadap sa Madina. Ayang aranian asinda na bayruha at tanto kumapay para saad na matatago na aron puginom sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natigman na niya o Anas radiyallahu ta'ala anhu فلما أنزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون
Gua niya tigmanay o Anas radiyallahu ta'ala anhu ko ituro ng kutwa ayat akatur wallah. Dinyo dan dikanudan misampai si kumapia akabay ayo sangkot mapi akabay ayo hatta tunfiqu mimma tuhibbun taman sa dikanong gusto si ikot tamo kap kababayan niyo. Now to minindik so Abu Talha asamyong kaniyang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin man iya Rasulullah mata natigin na Allah subhanahu wa ta'ala na initurunin ang kayayat tadi tanudin mga pentaw sa iku mapia pantawan o di na mapia kisampay sangkot ang pinakamapia tama sa di tanong gusto sangkot ang kabubayan tanong ko mga tamok tanong na iman tuwa tigyan na wa inna ahabba amwali ilayya bayruha na ayat tigyan na pinakamapia ang kabubayan akong ko mga tamukakan ng kaya bayruha na wa innaha sadaqatun lillah arju birraha wa dukhraha na ayamanan yan na giyang kaya tingin na bayruha na matanas kanya na biluyakan uri na inibugyak na sadaka para sa ikwallah na manindingan-dingan akan sa surga wallah subhanahu wa ta'ala giyang tabir naman ang pinakamapya na gito sa surga wallah subhanahu wa ta'ala. Fada'a ya Rasulullah haytu arakallah na gira-gira yang kadne ya Rasulullah sa iko ilayan apya ki ilir kaun wallah ilayan kabaya wallah subhanahu wa ta'ala rung gira-gira yang na tunay pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam bakhin ayamanan yan na miyakap piyapiyanan dhalika malun rabih mata nati Rasul sallallahu alaihi wasallam maginan inibigay ki atamok naginan itamok amiya kalaba ayam ano to mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala na suditan di mi pamamagay ko mga tamok tanwa para sa iku Allah para sa iku mga miskin na bituan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tamok kakamya kalaba ayam anan ng tamok at tanto kumya kalaba na sa mga munafik nagus sa mga bararusa nagus sa mga likto nagus sa ayamanan yan nada simberan sa iku Allah layakap kagdamayran ko mga tamukiran igira po mga sirano na kialabatan sa mga tamukiran kialabatan sa mga labayran tanto irano tamya widakal o gayd na may ka magiklas so tao tulabos sa ikwallah nag-ayarap niya na subalas wallah nang kota kim ganyan sa ikot tamukyan nabituan itong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa malun rabih ayamanan niya na tamuk amya kalaba. Tingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam si Abu Talha asab na ratigan na miyadagaan sungani na pitiro ka wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin mata natig Nabi asakan na ayay ide na kanun na beloy ang kas kanyan asing kaya bagan si iku mga dedesek ang mga tunganay natigman ni Abu Talha apeng dalbakan na kanyan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pimbagi-bagian ng kutwa ay manan yan na asin din yan si iku ay manan yan na mga dedesket tunganin yan nagusikong bawataan mga tangin minsan nagyan ni sabab ayak pinakamalay balas nagu pinakamalay kabnar ang bagan kasi ko sa dekangan na so pinakamaranir ka tunganin nga nagyan ni bagan ka sang kutwa ipamaging ka na may kadagkatun ka na ungkabu pakalabuas iko sabaad ko mga tao maurip na Allah subhanahu wa ta'ala ginan paganay akabenar uli nakadu akabenar ang kaya mga tunganay tanong asiran mo na puna ang bagan tanong sa mga pamamagayan ipangaling mo tanong ipangaling gagaw tanong kagidu ti manibalas balas akisud kayong kaon nagubalas agyang gue ang kutwa kinika kapenakaon basta kabenar ang kaya mga tunganay uli nakadua ikatlo kabenaran kaya mga tunganay tanong no min haqqil arhami alaina alla naqta'aha mahma kanatil asbab wa dhalika li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laysa al-wasilu bil mukafi walakin al-wasil alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha basta kabenaran ng kuto adikirang kitulakan api ang tunauno ni mga sabab
Nadi silan itulak. Aya mano to na tunganain ka na tunganain ka api tunay niya ka di perangain na di kepakayo bangkas kanyan tulak. Aya buat tabiya nagyang kutwa tunganay apa kabinasa si ikwagamangga. Na amay ka aya pramigan wakal ka ng kuto akis tulak ng kaon sabab sa kabinasaan yan suwagamanga na kepakay itulak ka. Lagi dum ahlul bid'ah. Aya manan yan na dimbabagus si ikwagama. Na amay ka kugali ng kanyan sa kutwa din yan di kang babagus si ikwagama na kepakay itulak kas kanyan. Kaan linding si ikwagamangga. Uway na aya pakasal nagyang kaya katutulakan na di na ya kepakay ikwagama. So tunganain ka madasig ka na di kepakayo bangas kanyan tulak na api pentunay parangay niya ka. Kaya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na kenapa ayat 3 na tao laysal wasilu bil mukafi. Kenapa ayat tao adi maki kakapakutungan niya nang kaya tao ay bukip kakapenyang kutungan niya na wala sambiyan. Walakin al-wasil alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha. Ug ida tigo Nabi na ayat dito ako makakapsat tungan niya. Nagyang kaya tao aigir ay nitulaks kanya nutungan niyan na ayaman na niya na bada matak-takap ang kuto akip kakapanyang kutungan niyan. Nasaktan na ayap na mababayo ko sa badrak taraw na katutula ka kakagwada katitipua kasisiiga na ginanatanan na di mga pipyasipat ay pagkagwad o agamatan o agama Islam. Ay katero Abu Dhar radiyallahu ta'ala anhu na awsani khalili sallallahu alaihi wasallam an asila rahimi wa in adbarad. Ini pangusyatrakan udin ang ipanginsanarang natigen ulayo ka kanagito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aki kakapenakan sikot tunganayakan api ako niyang pantiyali kudan. Ay sak tanaw na ayab wakap ko to na tanaw sabaad ko mga tunganay tanaw udin ayab usab adak tanaw na ayab wakap ko to na niyang kutunganay niya na uwad na arap yan. Giraad na ama arap yan na tamok gula na tanturong ko ayamanan yan na makalalangas suparasyan na gumadakal adi niya nung di ka pamisita na gumadakal lakap ka kumusan niya noon kagito sabab saad na inam niya nung nagula na anda din sa tunganay niyan na daak inamiyan nun na ayamanan niyan na sila niyang kumangalalan na guni niyang kabaya o ba niyan dibito na kumangadarpa ayat wa sabab nagida ba niya nun maarap na kanabaginan ititu ayamanan yan na maana o kapakisumpat ko tunganay. Kaya titu maana kapakisumpat ko tunganay na apiapan di ganyan kebabayaan. Nasaka na kanabaka patutulak sa tunganay kagis ka na muslim ka. Aayarapan ka na subalas wallah subhanahu wa ta'ala napsimbian ka utol sa mapia sa ipkakapkas kanyan. Lagi doing ipangin ini panguyat wa Abu Dhar si iku ang ipanguyat o Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku Abu Dhar ang kutwaki kakapanyang kutungan niyan minsan pan sa kanyan natatalikudan kutungan niyan miya panutul pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku Uqbah bin Amir tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Uqbah sil man qata'aka wa a'ti man haramak wa a'rid amman zalamak. Hey tigen Uqba nakakapanakaso tao ay initulak kanyan nagubagi nga so tao adi kanyan bagan ay amanan yan na di kanyan na bagan sa mga sadaka o di na mga pamamagayan wa a'rid amman zalamak nagutalikuding nga so tao at lialim kanyan. Di na ni sabab pa ayat ito mapipikir sa eko kaya kapungutungan ay na kanababuhay kika kapanakaw na uwad na arap kaw ayaw buki maging kaw na upumagikan yan ayaw buki pangapian na kaw na upumagikan yan di ayat ito at kika kapungutungan ay nagyang butuan apipikir na ka asambi badal
Aya bupi pikir naka na subalas wallah nagusto ka sesuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad harrama Allah azza wa jalla qati'atar rahim wa hadzara wa tawa'ada al-qati'ina li arhamihim bin nar. Tigman yung mga ulama sebenarnya tigian manai apya ka haram wallah subhanahu wa ta'ala sukitulakan ko mga tunganay kapan pedas ko katutunganay dagupya kinang kaananan wallah subhanahu wa ta'ala dagupya magitaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kaya mga patutulak sa tunganay niyan saya dun yung ipamagita yan na sunara ka jahannam. Ingi pangisa na wallah wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Qalaqni wallah ya mana qalaqni sunara ka wallah subhanahu wa ta'ala. Asudi kanu di makapu pamangni ay misabab perkanian. Wal arham nagusto mga tungan ini. Aya maanan yan na uban yu penepeda uba kanu di panulak. Uban yu mapakarat aginawa o mga dadesigiu. Uban yu siran di keringasa. Uban yu siran kebugaw. Wattaqul arham an taqta'uha. Kalakniyo suka tutunganay uban niyo kanyan mapanapad. Uban kanu mabaloy ang mga patutulak sa tunganay niyan. Kamata-mataan na ayamaanan niyan na miyakuan niyo ang kutwararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Tigpan niyo Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya mga tao ayamanan yan na di na ni pamutulan ang kotwa di na di katutungan ay o di na teped nira ng kotwa matatagukiran ang katutungan ay kadedes-des ga kasumpah-sumpatan o bangsairan na andid ni sa mga tao na teped nira na bituan siran wallah subhanahu wa ta'ala sa yufsiduna fil ard peminasasiran si kuliaw lupa na anda ni ka paminasarang kulo pa ang gulalan sang kutwak kapan napederang ko katutungan ay natigman ni wala ulaika lahumul la'natu wa lahum su'udar siran manatig wala ikibagyang ko murka wallah Allahu akbar bad na miyak ko amapia in adin na inun desan yan amapia ang kaya mga tao apia nga mumurkaan wallah did na kay mato na nga abad na inun desan yan amapia miyak ko amapia askanyan na kamumurkaan wallah walahum su'udar na bagyan nila nati wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta miyak ka rata-rata adarpa ang kuta miyak ka rata-rata adarpa nagito sunar ka jahannam. Sigo mga ayat ang mga patutulak sa tunganay na tigman ni wallah ulaika alladhina la'anahumullah wa asammahu wa a'ma absarahum siran manatig wallah ikibagyang kumurka wallah nagu bingal wallah sa mga kananggiran nagu biuta wallah sa mga materan Allahu akbar andi maya ditanong kakalakan sang kaiya kapunupuda ko mga tunganay na saktanuna sabadrek tanuna lagi dumiya kepunang kaiya kabugawan yan si kamadisigian dinani kapandepuda ko sumpah-sumpatan o bangsa aya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'un yani qati' rahim dia kay tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pakasulat si ko surga ang kaya ni panpeden so katutunganay yani qati'ur rahim makna gitu sudnya ni panulak sa mga tunganay niyan si ko mga hadith na tingman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi rahim shujnatun min rahman azza wa jal faman kata'aha harramallahu alaihi jannah Allahu akbar mata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya rahim bas ar-rahim tunganay atutunganay na padanang kurarad uingaran wallah ar-rahman ayamanan yan na so ingaran wallah ar-rahman na masaling gagaw makalimuon na ron kinwa ang kanan ar-rahim na sa tawa tigo Nabi at teped niyan so katutunganay na haram nun wallah subhanahu wa ta'ala sa surga ayamanan yan na miya haram mereka sa surga miya haram mereka sa surga
sa kaparasul ko. Allahu Akbar. Na mata nagiyain na dito na mainang ka ayak kagagdamatan ron na miyak kapaya dusa. Natakin nung babisayang kaya mga tawa din yan di galabakan. Na mga tawa din yan nagkabarbaw sa surga, kami haramon sa surga. Na anda man na edita no kapanagungtaman. Sama pangadegetan no antay mga dedesegetan no. Nami pangalimutan no sila nagulalay yung tanu mapakapi aginawairan. Nagualalay yung tanu sila kebegan sa iko mga pamamagayan tanong. Aya mala na pakabagabagan tanong ang koto. Adi tanong di ka kakaipa, kang babantala, kang bibisitay, ka ano pagkailot. Ang koto di tanong di katutungan na ya. Sa iko mga hadith na inapado Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kayamanan yan na malaadusa, mga ladusa na inapadiyan ng kayamanan yan na kay tulak ng kutungan ay. Tingnan Nabi sallallahu alaihi wasallam, thalathatu la yadkhuluna al-jannah, mudminu khamrin wa qati'ur rahim wa musaddiqun bis-sihr. Ayamanan yan na di kun pakasud sa surga ang kayataw at tanto kumapasang ikainom sa pakaberg. Yang kaya minum sa pakaberg naginan so arak o di nang yang na kebergin so tao ang mga paginginuman na sa tao amya layam saya minum na di kun ayamanan yan na pakasud sa surga. Na ini tundog yun ng kaya tao adin yang dipedenso katutungan nila. Piyaka palagi diyan so pakainom sa pakaberg. Lagu yang kaya tao ay tulakin sa tunganin yan. Allahu Akbar. Na di mainang ka. Di bun malebu-lebu da ka pengiro tao mitulakatan. Miayan udi na eman to na ditentungan na ya. Udi na diten magari. Udi na manganganin sa na mga basa kapanaman sa ti. Adi nga di panganamanan sa tunganin ka. Naginan na dinan mapiya. Kapiya magitaan na wallah. Nagupya bagitaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay masagiton na tingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna a'mala bani Adam tu'radu kulla khamis laylatal jum'ati fala yuqbal 'amalun qati' rahim. Mata na tingo Nabi sa mga amal umbawatan no Adam na pagilay ay mananin ay punik sa langit. Sa eko kagagabihan sa eko alungan na udi na sa iko khamis, umani khamis, akagagabihan sa iko dimaat. Alam nga na khamis, laylatul jum'a, akagabihan na, udi na kagagabihan ko dimaat. Khamis, nakagabihan na dimaat. Fala yuqbal amalu qati rahim, daya kung wadi tirimaan amal na sukong su amal o mga tao ang mga patutulak sa tunganin niya. Naman itong nawad na may tutulak at tunganin ka, na pamimikiran ka na ayaman na ninang ginawa ikano pakalangasan ng suparas ka kamataan na di teriman wallah su amal ka apiapan na kopis-supisan na nabanang ka sa ikap sujud ka nagis ka na patutulak ka sa tunganay na inamang ka ayaman na niyan na di na ng teriman wallah kay kata na pisag si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala antong na mga sabab pagkasugo ko tao sa kapanulakyan sa tunganay. Namiyaloy sa mga ulama, sayad na pagampanganero na pagkasugo ko tao, uli na kapkasugo ko tao kung walang hidaya ang mga dusa, na paganero na al-jahl, fala yaktaw rahimahu illa jahil. Giyang ko tuwa ka inuranti. Mainuranti so tao kuwagaman yan. Ay butigay na di manulak sa tunganay niya na so inuranti kuwagama. Ay mainuranti sa iko mga pamagita wallah. Nagu mga pamagita o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko mga patutulak sa tunganay. Nagu mainuranti so tao sa iko ayamanan yan. Nakisusugunon wallah. Nagu ayamanan nakisusugunon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadua sabab. Kapkasugaw tao sa kaya kapanulak. Sa tunganay na kilatud din. Ayaman na niyan na kahit ito akapagagama. Mga ito'y simba. Kanabas ka niyan, ayaman na niyan, barasimba sa ikwalla. May ito'y kapagagama, makapunso kapagagama, naging mga tao adi manulak sa tungan niyan.
Ikatlo at tigmanew Nabi sallallahu alaihi wasallam na hubbud dunya wa inshigalu biha. Aya mana niyan nasuktan tuwa kitaralu ubabaya si ku dunia nagusuk ka bisi-bisik ku dunia. Igira tanto apa maakya babayan nga so tamuka kadu dunia ay dabar ka rin paagaw sa tunganengga andin ni kalang awang ako tunganengga na edam ya pikir ka nakatiap man supamalad di penggelebak kakapamalad bu agalebak yan na gitu dia di nga di kapakapanulak sa tunganengga sabab sa mas miya tumuka sa tamuka adi sumadisig sumadisig ka na isusugur ka wala kaya kakapanakaw kapiapian niyo naging amya ko marakado sa mga tunganen niyo akadar pinansiran na uban niyo silang pereras nga o minsan pandin niyo silang bagan na uban niyo silang pemakanagan sa mga rata o di na pemakailia sa mga rata paparangayan api peningas kaniyang bagan na paapi ginawa niyan at api sukap sila mangkaon kapag ayaman na kapakalalangas ng kaon kuparas ka na di nga magaga na ami kadingas kaniyang bagan na ubang pemakailia pemakanagan sa ilat o di na perasa nga o di na pelagui kapkara tarata ang kutwa ginawa niyan na ayamala napkatakap ang kutwa dusa nga sikwallah ay kapatat tigman yung mga ulama sabab na al-zulm wal-jawru fil mirat fakam min usarin taqatta'at o di na tuqutti'at bisababil jawr ayamana niyan na adid ni katagu ko pamilya ang kutwa kapalalalim nago niyang kutwa di ka paginuntulan da kauntulian siya ko kang bagi-bagi bapira-pira pamilya miya sagumparak miya tepedangot tadutungan nila miya sabab siya ko amananin na da kauntol ilawan na mala di ka bubunuan o pamilya tu katutungan niya na lupa o di na tamok o di na mga nganinsan ang mga tamok mga kasibisibian dahil sila makasisinabuta ada dakirang paginuntulan na lialim yang sepedian na kaya sabab panonton sa kaya pakatutula ka iran nagito sabab pa isap ka sabab panong na dhulm kaplalalim ikalima ap sabab panong na masyakilu zawjiyah ayamanan yan na muskila ap kedin sa ikulat o kerumay igiramya sa mukang utak kerumay namun apun ama abtulakan na sila na kerumay ikadua na sa mga panugangan iran mga loksiran na sulapay nutok o mga pamiliran igida ay manan yan na ada muskileran dari siya ni maaga kawatana maaga karangita na ay mapiasan ng kuto apya pentunipis o kurumay da sila makapuruan apya sila mabelag ng nabanit bakaw no taas ka no mga tunganiran o baka no tutulakan kamataan na ginan na kanabanan kauntol nagukunabanan ni kigswat wallah subhanahu wa ta'ala ayaw pakairal niyo ng kuto babaya mga kabay o mga ginawa niyo igiramya sa muksudwa kataro kanong napasadan niyo daw di kapasad adi silan perwa na paambalagan niyo silan kanda manen adi silan mga perwa nakana ba niyo rong pakaw nota idi ka nang mamupti takura mga loksiran mga pagariran kaginan ipubuntal akatutulaka na mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala yang namyaluitan walimatiman na ginanimyalu yung mga ulama at kasabapa sa di ka pakapanulak o tunganay mga tao mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga tunganiran na ikalagtan sa Allah subhanahu wa ta'ala nagukanalan niyo amataan nas kano nasang kaiyad dunya na penggenatan niyo sa dunya o man mapita na genatan tanong sa dunya na sa hadapan ukad na niyo na tindig kano sa hadapan ukad na niyo na ipagisir kano sa mga tunganay niyo sigurado na ipagisir kano Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tunganay niyo nasa sa tao asa kanya na makanalian na kiswis kanya sa ikwallah nagutindig kanya sa hadapan wallah subhanahu wa ta'ala sa tindigun sa matay nagusatawa makanalian ay pagisunsot tunganay niyan napakapreparaduan niyan ang kuto ay manan niyan nakatindig sa hadapan wallah sa sembag akisimbagyan sa ikwalong alam mauri ino mga di pinipipian sa tunganay niyan ang tao kapidataratan niyan na ayakatiro mga ulama na falyu'idda lis-su'ali jawaba ayamanan niyan na preparaduin ka din supakay siya sa sembag sangkot waka tindig tanong sa aluan na mauri naman isa na preparadun sa sembagyan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala o pinipipian ka sa tunganay nga pimbilang atawan ka udah nga silang tulakan naginan ay pagisir ka ng Allah subhanahu wa ta'ala agi Peter wallah asigurado ay pagisikiran ang kota mga tunganiran maurip ng Allah subhanahu wa ta'ala ginan ni amyak wa na bandingan ang isumpatan sa kota miyaw na amyak wa tano insyaallah ta'ala
nasip man ko isa Jum'a o isa sampay tanuron sumpataman wala subhanahu wa ta'ala sa mga umur tano na ay manapalabuan tano ng kaiya hakul yatim ay mananen na kabnar mga watailog batanok manay ay mapamusa inshallah paganin tano si wala matatapang kaiya di tano di ka pa kang bibitiray sa kawang kapaka sa sampaya nagubalasan tano wala subhanahu wa ta'ala ko panaguntaman tano lagu emala na balasan wala subhanahu wa ta'ala kaya mga babay tano kasasabapan sa di tano di ka pa kang bibitiray sa kawang balabalasan siran wala lagu ay mala na sa mga tunganiran lagu isampay niyang kung mga loksiran sa tanan tano din balasan wala ay isampay kung mga lokstano ubad na balasan kay mga amalta ng mga pipya balasan wala bisalam na askano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh at yan namya ka salam raktano sa kaya ni Abu Yahya at yan salam Ustad Abu Yahya waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh naguso mga pad lagi dang kay babaitan at tigay na makasibartan at tigan lumalakas ang ulan ay mananatigan na makasibartan at pagkabagarat tigan sa uran na maparulitan sa balas banda-banda sa manian na miya kay tuso signaliran namatan gitun so babaitan na si Rock mas kanan ni makakapatsang ko tuwa kuaniran lumakin ganiran namatan na banda diran ni makakuha kami kapagasuso hindi laro ganyan tanong si wala minisampay kiran ang kaya dalagan yung suara tano nagubalasan wala ang kaya miya maka kuantak tano miya makumitsan kaya live tano wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh katip na kaya si Suraya makapendag at tigan man ay waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh malasang Allah subhanahu wa ta'ala sama dalam apya naragito assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh